yung shooting incident natin kahapon? As of now, based from the IOC, nagko-conduct pa kami ng depth investigation regarding dito sa pangyayari ng shooting incident dito sa Batak City. So ano yung lumalabas na motive po ng incident? So the motive of the crime, ang base ka DJ kwa, dinamag da kanungot ka DJ tao no DJ victim no apay nga adakas dyan nga insidente nga kaslang pinaltugan da hana kanungot may ibagata ibaga na nga hanamot amuno adamang burbura kanya na unawan. Pero however, based from the GJ to intelligence report, so we can have a conclusion on that matter. Pero for now, mag-imbestiga muna tayo. Pero yung background yung biktima po natin, ma'am? So, ang background niya, sabi naman nila dating drug personality dito sa Batak City. So, ito yung pangalawang ma-attempt na may bumaril sa kanya? Based from the intelligence report. Sa ngayon, ma'am, kumusta yung sitwasyon na po yung... So, andun pa siya sa ospital, stable naman na yung condition na kasi based from DJ Dr. Damot nga ng assistant, ano naman siya, wala naman natamaan na fatal sa kanya kasi ano yung bala pero hindi naman siya sumulpot, nga maamot nga natamaan ni DJ organs na. How about yung suspect po natin? Yung suspect, base ka DJ nga min kwa yung suspect at nakamotor da, naka-helmet. So, amin kita under investigation pa lang kita. So, wala pa kaming maibigay na pangalan. Do pag meron na siguro may development, so saka namin isasabihin kung sino. Okay.